go away before mag-snow, before a snowstorm tomorrow. I hope not, right? The snowstorm, I hope the power doesn't go out. That's what I think that's my throwback video. There is a video or pictures. It's like we're out of electricity in my throwback pictures 2016. Because it's still cold. It's going to get cold if we lose power. Yeah. I hope there's no wind. If it's the wind there, that's one what of it the goes. reasons why we might lose power, because it's supposed to be a lot of wind. Oh. I have to make hot water because before it. You can save some hot water. Yes. Probably won't lose it until. Well, you can still save some tomorrow morning. You can. Maybe a boiled egg tonight. Because in case like you don't have water that you have an egg. Eat them. I have a lot of food. I have fish, I have chicken feet, and I have this pizza already cooked. Because rain go away. Come again and another day. So kami taos og tubig. Kaya nahurot na among tubig. Ubanan ako. Si ay video. Ay, tapos ako kumain sa ako chicken feet. I done my chicken feet today. I eat chicken feet. Feet. And then gauwan pa mo. It's raining since last night though. The rain? Yeah. This is since last night. Hanggang ngayon rain. Oh yeah. Kaos tubig sa spring water vending machine. You're at the pita. Vending machine dyan. And we'll get some water. Look at this side of the fetching sa water. Yun, doon dyan ganyan. Mag-fix din ng tubig dyan sa vending machine. I don't know kung magkano yung I think $1, I think isang bahal, I don't know magkano. Ay, gusto kita pesos man tingali ang isang galon, yung malaki bang galon. Hindi ko alam kung bakit nandito yung bakit kami ginagawa nito ng lalaki nito. Dito lang siya sa sakyanan yan ni Diyos kami lang. And then snowstorm bukas is Tuesday. Mag-snowstorm daw, and then tapos baka daw mawa ang electric, so I can feel the wind already. And na meron na dami namang pagkain doon kasi Ginoo ko yun sunod mauna nga among snowstorm, kaya mag-snowstorm siya, kaya ganyan ang buhay. Tugnaw kayo aguroy. You need coins? I think it's easy how they can scratch this out with coins. No, don't finish it. Wise niya kung dati. Ang gatag niya nga piso-piso. Nabawi o balik kay bumalik nabawi sa balik kay kuan kanang sa tawgana. Palit og kanang tubig. Akong sudan kay tiil sa manok, nagutan kog manok, nagutan kog kanang kamunggay gibutang sayuti. Nga tiil sa manok ug kanang pako nga kuan. Ikaw si David sa mami nga wala man ni kuan unod ba. Ganahan man jud siya unod, di mo jud siya naganan nga bukog-bukog. Nya
wala ko pakita sa tiil. Ako lang siyang skupan ako siya para di siya makita sa tiil, di sa dilod kun ba dili lodon. Mao tong ni kuan akong gi kuan. Kaon siya niya. Nakuanan to siya, nag-uo lang siya ba kay nag-uo siya debide kay ang kabuang sa iyang takong amo bagi sungog man siya. Mura bag sungog nga kanabang kuan. Muna si daddy na lang kaw sa tubig nung na siya nagkaw sa tubig. Bugat man di man ko kakuan kay kung kuan na kay if ay nang makuan ta bugat ug sa nang siya may tigkaw sa tubig, siya tiglabay basura, yung mga bugat, ang mga bugat siya tiglabay. Wow, I have more money. What? I have more money. Giuli ito niyang 3, kay gigaan ako $6. Giuli niyang 3. Kala ko gamito niya, kala niya gamit ko ano niya kuan ba. Kapoy kay akong mata kay ngano ang oras nagtulimbang na sa balik. So bumalik na kasi mag springtime na siya. Iyon. Katawa pa kong Amerikano kay giilad ako niya. Arin sa speakers. Tugdaw dali. Now. Tugdaw na kayo. Nasakyan na korte hugawan. Kinanglan pa ni vacuum. Iyan ang gikaligo pero ipuan na sa Oh, that's so fast, huh? Whatever did it come from, no? What? Tubig. Where the tubing comes from? Yes. In the spring. The spring waters. I can see there's a big Oh, mingaw ko.